Sino? Ako? Ang ingay, mag-start na! Gumanggas. Magandang araw at happy birthday, Tita Max. At dahil dyan, isa na namang edisyon ng ating Sino? Ako? Speaking of pangarap, natupad rin ng vlogger pharmacist na si Archie Larga ang kanyang pangarap na magpatayo ng 4-story building para sa kanyang pamilya. Meron silang 2-story ng nakaraan at meron din silang pharmacy. Pinagawa niya ito. At sa pangarap na iyon ay tinulungan naman siya ng kanyang mga magulang para i-supervise ang paggawa ng nasabing building hanggang sa ito'y mabuo. Kinabahan si Archie baka hindi niya kakayanin. Pero ipinagdasal niya ito at sa awa ng Diyos, natapos din ang kanyang pangarap para sa kanyang pamilya at sa kanyang sarili. Isang 4-story building at naging malawak na ang kanilang pharmacy. Ang ginagawa ni Archie na content, namimigay siya ng libreng gamot sa mga customers na alam niyang hirap magbayad. At naging travel and lifestyle vlogger na rin siya. Meron siyang 2.7 million followers sa kanyang Facebook at 4 million followers naman sa TikTok. Congratulations! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Congratulations, Congrats, Archie! Apo! Congrats, Apo! Apo? Oh, ako nagturo dyan sa Apo ko eh. Biglang pag sumasakses, Apo mo bigla, no? Ganun talaga. Grabe ka. Bakit? Pero pag nakukulong, sino ba yung animal na yan? Ganun Oh, ka siyempre, ba't ko magsasalita? naman napapansinin yan pag mga Kriminal. salot sa Oo, lipunan sa yan. bagay. Pag mga ganyan sumaksis, Apo agad yan. Oh, ganun yan. Ay, Ang lamig eh! nilalamig na, hindi ka naman Wala kasi akong bra. Tribunal. Teka lang. Bakit? Sabi nung driver ng Green GSM, sana all, walang bra. Eh di, magbra ka, Manong! Galaw ka! Okay, maniwala na sana Okay, sila. maniwala na sana. Pero happy ako sa mga ganyan Oo. na mga content creators na ang daming ganyan na Sumakses. sumakses talaga. Lalo ngayon sa TikTok. Oo. Kapag affiliate ka, grabe, bumabaha ang pera sa TikTok. Kaya sa mga ano dyan, yung mga nagtatanong na, wala akong alam na trabaho, nagti-TikTok ka ba? Kikita ka dyan, magtinda ka dyan. Nakikita Oo. ko dyan yung mga senior, mga 80 years old, nagtitinda siya ng garbage bag. Dahil 80 years old na siya, naawa yung mga nagti-TikTok. Bumibenta Bumibili, siya, oo. oo. Kumikita siya. Kumikita, kaya ganun, magpaawa ka. Ano, Sabihin mo, maybe? bumibenta. Ay, gala ko. Sabihin mo iba. halimbawa, babae. Diba, magbenta ka, kuhanin mo yung awa ng audience. Ang gawin mo, sabihin mo sa asawa mo, walang betlog para sana para po magka-betlog yung asawa ko. Galaw ka! Magpaawa. So yun, Then, happy nai-relate ako. ko kasi itong vlogger pharmacist na si Archie doon sa naikwento nga ni Tita Max kanina sa atin na pangarap niya rin na magpa-renovate ng bahay, which is Oo. wala namang masamang mangarap, and of course Correct. sana ito At matupad. sinabayan niya ng sipag at Yes. At saka gusto ko yan si Archie talaga kapag hindi lang siya nagtitinda, may malasakit siya sa customer. Yun. Hindi yung- Sarili yata nila tama Sarili. yan, di ba? Tama. Kasi licensed pharmacist siya. Alam mo yung, alam mong matanda yung bumibili ng gamot, tapos alam niyang
Alam mo yung mga halos barya-barya na lang yung pera, pero hindi na Oo. niya pinabayad. Yan, sa'yo na yan po, libre na lang po yan. Alam mo Bakit yung, punit-punit yung damit mo, Mang Kanor? panghingi ako ng gamot kay Kala ko RC. mayaman ka. Kala ko mayaman. Hindi, social experiment. Social para kay RC experiment. kung Oo. talagang mabait Kung siya at matala- bibigyan niya ako susubukan mo. ng aking maintenance. Oo. Hindi na kasi Hindi tumitigas ka eh. Ha? Hindi na tumitigas. Yung Ang alin? dila? Yung dila? Yung kamay ko. Malambot na eh. Yung kamay mo. Yung dila. Alalala. Yung dila? Yung kamay. Ang bilis. Ng kamay. Ang dila. Nakakakiliti. Yung kamay. Yung dila. Nakiliti Ang pa. haba. Haba ng kamay? Ng dila. Basa eh. Basa. Yung dila. Yung kamay. Siyempre, Pasmado. yung kamay. Yung dila. Sarap gawin niyang lengwa. Yung dila. Yung kamay. May buto. Yung kamay? Yung dila. Ano? Andyan yung mga taste buds Sa dila. sa kamay. Siyempre. Gamit yan ng mga tomboy. Uy! Yung... Alin ba? Yung kamay? Pareho. Nakakapagpaangat ng puwet. Guys, ano bang content yun, guys? Yung dila. Yung pareho. Pare. Alam mo, si Derek Phil, sabi niya. Di na rin siya Sabi niya, oo nga, makapakinig eh. nakakapagpaangat yan. Ikaw talaga, Derek. Ginamit mo rin pala yan. Yung kamay. Yung dila. Pag yung bata nangaaway, no, nilalabas. Nalalabas yung dila. Yung kamay. Uy, bad yan. Yung bad finger. Bad tang. Yung bad tang. Good morning. Si Lini Lotaroy Diha, good morning. Salamat sa inyong pagpamina. Salamat. Mga kabisyo, hanggang alas 9 pa po tayo, ha? Tuloy-tuloy lang po inyong pakikinig and happy birthday, Happy Tita birthday, Max. Tita Max! Punta kayo! Saan sila pupunta? Sa trabaho nila, papasok yan sila. Akala ko saan sila pupunta. Happy birthday. Thank you, Quago Coffee, sa free coffee dito sa MBC Media Group sa Love Radio. Thank you, Quago. Ito po, 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic.